Good morning po sa ating lahat. Muli nyo akong samahan sa aking ginagawa, bahay po ng kambing. Lalagyan po natin ng harang po yan, paikot po para hindi po sila mahulog. Ayan po. Tapos yung ito naman yung may rectangle, yan po yung kainan po ng kambing. Paikot po natin lalagyan ng harang. Kaya muli nyo akong samahan po. Maraming salamat po.
So ayan po guys, natapos na po natin 'tong kainan ng kambing at nalagyan na rin po natin ng harang paikot. Ang isusunod na lamang po natin itong, bubong sa itaas, ito po. Tapos 'tong pintuan lagyan po natin ng harang para hindi po sila mahulog. Nagkulang po kasi tayo ng kawayan kaya hindi po natin natapos. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood po. God bless po. Bye bye.